Mangugat na dahil no, kaya wak man tayo mga kuan, wak man tayo made dan nyo, katabang, sa Amerika, di. Kita naman manghuga. Ano na siya? Nagkakasal ko na kapoy. Tanaw akong taksanan. Hello everyone! Good morning! Good morning sa inyong lahat dyan. Kumusta kayo? Today is July 13, Tuesday. So, mag-isa lang ako today sa bahay kasi nag-work yung husband ko and yung anak ko pumasok naman sa school. So, ang gagawin natin ngayon is magluluto tayo ng breakfast! Yay! Exciting! Lulutuin natin yung binili ko na tocino and longganisan doon sa Filipino store. Lulutuin natin siya. And isasama din natin yung niluto na husband ko na ang bihon na may sardinas. Yeah, marunong siya. Amazing! So, nagluto siya. And then, papakita ko sa inyo mamaya guys, yung niluto niya. I like to eat bihon with the sardinas. Nagtulog pa yung lola niyo. So, parang siya na lang yung nagluto muna. So, masarap siya guys. And then, before anything else, before tayo magluto, of course, magdungag sa taukan on. No, magdungag sa tabugas. Okay. Diba? Bugas is life. Kanin is life. Diba? Charot. Yes. Manghugat ka dahil no, kaya wak man tayo mga kuan. Wak man tayo made dan nyo, katabang, sa Amerika. Di. Kita naman manghuga. Manghuga sa ta. Hugas na sa inyo nato. Before ta magdungag. Para wide yung sasaw ng kababo. Kayod pa more. Amerika pa more. Tanaw akong taksanan. Lagi magkaupat ka. Unsa man ni si Jaha? Unsa ganin ni pangalan ni? Basta upat ka tako. Upat ka tako sa tong dungagong kay apilon nato ang atong kliyente. Filipino style, takos-takos yan na lang. Diba? Ito. Guys, ano siya? Power on. Yan. So, wato na lang na nato na maluto. Okay? Balik ka sa banyo guys kay anuhin ko muna yung buhok ko. Sudlayan ka lang ko. Gibugatan lang akong ulo sa sa
tuwalya. After sa manudlay, then magluto na sa longganisa. Okay? Wala, pastilan. Nag-uba man ang sudlay. Ibalik naman. Let's go. So, ito plato. Kuha tayo ng plato. And then buksan natin. Pork tocino. Kuha tayo ng gunting. So, mangyayari is magiging brunch na po siya. Breakfast and lunch. So, ito natin siya lahat. Kasi para pagdating ng husband ko, may kakainin siya. Yan. Wala, grabe. Longganisa. Ito longganisa. I think no need na siguro ng plastic. Huwag na lang ito. Ano na lang. Ito na lang gagamitin ko. Yan. Pwede naman ito. Napainit na natin tong oil. Ito yung oil na ginamit na husband ko nung niluto niya yung egg. So, yan na lang yung gagamitin natin ulit. Kasi eggs lang naman. So, hindi masayang yung oil. Diba? Tipid.
longganisa naman yung ano natin, lutuin natin. With same oil na lang din para matipid. Ito lang muna yung lulutuin natin guys kasi medyo marami na yung naluto. Ito na lang muna. Yan yung kalahati. Nilagay ko muna sa atin. Binalik ko na siya. Ano na siya? Nalakasan ko na apoy. So, ito yung sinasabi ko sa inyo guys, naluto ng husband ko, na bihon, na may tinapayan, yung sardinas. Yun siya. Luto. Diba yummy? Ayan. Oh my God! Nasunog lang yung konti. So yun guys, luto na yung kanin natin. Luto na siya. So, na tayo ng rice guys. Guys, ito na yung ating longganisa, pepino at saka yung bihon natin na may tinapa, and yung rice natin, and also may macaroni salad ako dito, bigyan ng auntie ko nung pumunta kami ng party, so pabaon din sa auntie. And then yung coconut water ko, yung coconut water. Tayo kasi nagugutom na ako, hindi ako nag-breakfast. So, cheers! Okay, magkakamay ako. Kasi magkakamay ako guys. Kasi masarap magkamay. Yan. Ingay ng anak ko. Ayan. Okay. Thank you, Lord. Let's eat. Oh my God. Ang sarap niya guys.
nasa Pilipinas lang. Talaga sa ng lasa mo. Paborito ko itong bihon na may sardinas. Kasi nung high school ako, yung classmate ko, nagdadala ng ganito. So alam mo naman, pag high school, nagsishare yan ng mga pagkain. So, super sarap nito. Talagang paborito ko na ganito na may sardinas. Yung gusto ko yung maraming sardinas. Ang sarap. Nakalimutan ko, may dilis pala kami doon. Kaya sa susunod lutuin ko yun. Susunod naman. Kasi ang dami na nito. Hindi nito maubos. Pambukas na rin to. Yummy. Ang sarap. Sarap talaga magkamay, guys. Sarap ng kanin naman. Kung sa Bisaya pa, baska. Dili siya lata, nilipot ko siya yung gahit yung basta baska siya sa Bisaya. Sarap. Masarap yung sardinas kasi may ano siya. Hindi siya masyadong maanghang. Hindi kasi ako mahilig sa super anghang. So, pero pag ganito na konting anghang lang, kasi ako dyan.
Dami ako eh. Maging makamingaw sa Pilipinas. Sumarap gabi yun. Sarap. Bombay. Onion na. Bombay sa Bohol. Sa Bisaya. Napatay salad doon. Tapos ako mabusog. Patay na gud ni. Kakauwi lang pala ng anak ko galing school. Kaya, hindi ko siya ngayon. Ano kasi ngayon, dahil sa pandemic, mga school kasi, nag-offer sila og special summer class. Pero depende sa parents. Kung gusto nila na ipasul sa special summer class yung anak nila, then pwede, pero kung di po, di man po kugson. At day lang naman din sila. So yeah. Nakawi lang. So, tapusin na natin to guys kasi ang busog na ako. May salad pa ako dito. Tapusin natin. Sarap. Ganahan ko sa nung niluto to ng husband ko, dinamihan din ng sardinas 6 na lata. 6 na lata yun niya kasi alam niya na mahilig ako sa sardinas pag ganito na minik siya sa bihon, kaya 6 na sardinas na nilagay niya, kaya talaga approve na approve. Sabi ko kasi bumili ako doon sa Filipino store ng 10 lata ng sardinas. So,
Sabi ko, bakit apat na ano natira? Sabi nilagay daw niya lahat yung anim. Kaya, okay lang din naman. Gusto ko talaga na maraming sardinas. Yung talagang nakakago pa siya with the, with the bihon. Oh lala. Sarap. Macaroni salad. Sarap. Thank you, Ante, for the lamian na macaroni. Alami. Gusto ko yun, Jay. First thing she asked me, Mommy, where's my iPad? Adik talaga yung iPad ng anak ko. Kaya pag, mga alas 7, alas 8, kinukuha ko na yung iPad niya. Para pamatulog na maaga. Kaya tago namin. Tapos pinabigay na lang namin pag, pagbalik niya galing school. Tapos alas 7 naman, alas 8 naman, kunin na naman. Kaya kagabi, natulog siya na maaga kagabi. Kaya that's a good thing. Plus, ang busog ko na. Oh my God. Ang gapagasa na. Last bite. So guys, sa mga nag-subscribe, maraming salamat po sa pag-subscribe niyo sa channel ko. And sa mga hindi pa nag-subscribe, please do subscribe in my channel. Hit the notification bell para ma-notify kayo ng bago kong videos. And maraming salamat po. Yeah. Busog na ako. So, thank you guys again and I'll see you in my next video. Bye! Aloha!